I-ano mo pa din. Ay, ano ba yan? Naka-video. Dali, hindi na sa atin. Wala ka naman. Kami po ay isang ilim na tawid. Sa isang kulay. Pinagawa. Hindi ko nakita ako. Yeah. Nag-video ka? Wala. Nabuksihan ko lang yung sa salad lang. Yun lang. Sa release na. Oo. For me. Kasi ang agad natin. Oo. So yun lang ang ano. Oo. Saka yung pera natin. Nakampakita naman ako sa video. Baka dito ma-enjoy mo na. More on water kasi ako. Hindi ka naman naligo kahapon. Hot spring, beach, waterfall. Yes. Saan? Hindi yung asawa dito. TikTok na sa gilid. Hi. Text mo naman yung kaibigan ko. Naririnig ko na. Ang ganda ng... Wala ka na. Naririnig ko na. Next ko naman. Diyos ko, tingnan mo. Tingnan mo naman. Naglabas ng ano, andun ako sa labas. Pumula ng grasya. Oo nga. Asintunan. Oh. Tingnan niyo naman yan. Tatawid tayo Si muna Miss Popular. Oh, hindi ka Zaira. May tubig po. Uso pa ba yun? Uy! Ayan ako ta. Tumawid ka. Rock. Maraming mapapagpunan. Alam mo bang dati ha? Ayun. Stop na makita. Kasi ako nakakakuha ng mga dress, shorts, basta lahat.
TikTok. Itribok naman sila. Umabot sa punto, enjoy ka na yung mag-vlog. Or magawa ng video. Abot yung sa punto, makapagod ka. So, alam ko yung mag-vlog na. Mas makakapagod ko yan. 1 year na. Sige, magkakasabot. Wala ka naman. Look at the view. Padami ng padami. Hindi yan. Dito na pala tayo, boring. Oh, dito na ulit. Part 2. I need part 2. Lakad lang. Bigat kasi ng dala ko, mas mabigat din ako. Ako na. Hila ko ba na Dito ka sa right side, dito dito. Hintay natin siya. Sige. Akala ko nagbablog. Hindi, bagay sa'yo upload sa YouTube ng mga ano. Oh, 2020 jadi lockdown.
Ay! Dandaan ka naman ganyan, baka magbulas ka pa. Thank you, kuya. Tabi-tabi po. Tabi-tabi. Tabi-tabi po. Hindi naman madulas eh. Kaya ka naman. Kasi nasunod ba ako sa'yo eh. Yun na yung voice, oh. Pakita mo na yung voice. Ito tayo. Puro lupa ang pinakita mo. Ang pinakailangan natin dyan yung puno. Yun na yung voice na. Ay, hindi pwede sa harap yan eh. Yung voice, pakita mo din. Ah, tamaaya tayo dito. Dami natin nakain daw. First time na to dito na. Ha! Let's go! Woo! Ano yung voice? Ayan. Dito na pala tayo, boring. Oh, dito na ulit. Part 2. Saan kaya tayo maglalaki? I need part 2. Dito may... Dito.